Hello, everyone, for this interview. I have with me a proud member of the LGBTQ community who is one of our country's models. Please welcome Jel Jimenez. Hi, Gel, Kumusta, Gel? Hello, Derek. Okay naman po. <laughs> would you rather, would you rather, would you rather be, uh, would you rather pronounce your nickname as Jel or Gel? Gel po. Gel, di ba? Kasi dati may nagkaano ano, nag, sabi ko yung de Jel yan. <laughs> di ba nung dati, nung hindi ka pa nag-hiatus? <laughs> yes po. But... <laughs> eto, uh, nung bata ka pa, ah, uh, Talaga bang, naisip mo na ba talaga na magiging modelo ka? Asin, no. 10 years old, 12 years old. naisip mo na ba hindi? Hindi po talaga. Actually, direct, ang gusto ko po talaga fashion design. Oh, okay. Natuto ko mailupa oh. ako mag-drawing. Oo. Oh, oh. Kaso um that time kasi, wala pang K 12 noon. So, ang nag-iisa, mm -hmm. I mean, hindi naman nag-iisa. Ang school na for fashion that time, I think was SOFA in Philippine Fashion Institute mm -hmm. Now, syempre, ma medyo mahal and hindi na kami ganun ka well off or kayaman. So, uh, medyo binang ko muna yung pangarap na yun. And then, pumunta ako sa public school. Pamantasan na lang ng Maynila. Okay. Um, I majored in communications po. And then, eventually, nung nag-pageant ako yun, dun ako nadala ng modeling after ko mag -page. Anong pageant ito? Ah, actually po, madami na ako nasalihan. Eh. Parang, ang pinakauna ko po talaga po, hmm. eh. if you can remember yung ah, Ah, sumali time. ka ba? Sumali ka ba doon? Oo, oo yes. Tama, uh, yes. Ako po yung youngest na grand time at that time. Oo, so, pag-graduate pa lang ako noon. And then, after that, yun, dire-diretso na po siya. I ventured out also sa pambaba. Kasi dati naman uso yung mga trans pa eh. Dalawa oh, lang talaga correct, eh. Correct, correct. Oh. Pamintang lalaki or talagang bakla. Oh, out and out. Oh, Yes. so, ah uh, Since out naman ako before po, oh, nag-jump oh. ano din, nag din ako sa Miss Gay. Mm. So, dalawa sinasali ako, mm. pang lalaki, tsaka pang babae. Oh, oh, oh. And if familiar po kayo sa Manila's Five, Of course. So, yes, naman, may mga kaibigan yeah. ako ng panahon namin. <laughs> may mga kaibigan ako ng panahon namin. Winners dyan. <laughs> yes po. No. So, yun. At uh, that time, kasi wala talagang term nila paminta, which is hindi oh, pa girl. Uh -huh. Walang retoke, walang, hormones. Uh -huh. That time, ako lang po yung nagpangkang sumali doon. So, eventually, ayun, uh, nakuha ko dami yung crown. And then, after that, parang sabi ko, hanggang kailan ako magpapagin? So, nung tinigil ko siya, Meron pong nag-scout sa akin sa modeling. Doon uh, start Kasi may look naman. Di ba, di ba, Jel? Meron naman. Nakapag-show mm -hmm. na po yan sa akin. Eh. Kaya nga ini-interview <laughs> ko. Eh. anyway, ngayon, uh, Anong nasabi ng parents mo, ng siblings mo, ng mga close friends mo, no eventually, pinasok mo ang mundo ng modeling? Close friends ko actually surprise. Kasi... Mm -hmm medyo ugly darkling po ako ano. No, no, no adolescent years, nung teenage years, di ako marunong mag-ayos. Tapos, feeling ko, tawag dito, gusto ko makakita ng mga gandang bagay. Pero ako mismo, hindi ko alam kung ano yung bagay sa akin. Yun. Um, tamang style sa akin. Uh. ayos ng buhok, pananamit. Hindi ko pa alam that time. So, yung mga friends ko from college, sa school, at sa work, na-surprise kasi parang, ay, winner mo 'yan. Well sa family po supporting naman sila kasi uh, oh, so, at an early age na din, no. <laughs> 'di ba? Subali ka na nga Laging sa rin sa po. Gay. Eh. Oh, oh. And also yung prices naman Uh, okay. I mean, na, uh, oh, share, share oo, oo, ko naman sa kanila naman. I mean, yes. no? Akala nila ganun-ganun lang tayo with gel, di ba? I mean, no, we, we have our own ways of helping, di ba? Sa family, ikaw, yung mga earnings mo, sinishare mo sa kanila. Di ba? Hindi naman tayo madamot, di ba? Sa totoo lang, di ba? Hindi naman tayo pinanganak na madamot. Anyway, for the information of everyone, si gel po, ay isa pong out na LGBTQ member who is part of the fashion industry and ako naman I'm very very open to that. Hindi ako yung tapo ako i ko. No, I'm not like that. So, at saka tingnan nyo naman, pwede naman papasa naman. Look, may mukhang maganda, may ano naman, ah uh, nakakalakad naman si Jel, tsaka may height. Why not? 'Di ba? Kaya lang naghiya to siya nung no, ano, nung <laughs> pand pandemic. Pero anyway, na-mention mo kanina, sumali ka na mga pageants, 'di ba? Yes. Ah, uh, sa school, sa school ba sumali ka na? No po. In okay. school, days ko po dancer ako. Oh, okay. So, nasa arts talaga. Yes, oo. performing. Oh, performing arts. So anyway, is so far, so far ha Jela, nung ito ito hanggang ngayon, ano ba ang pinaka important lesson na tut, mo sa pagsali mo sa pageantry. Pageantry, hindi ano mo modeling ha? Sa pageant po. Oo, oo, oo. Siguro ano po? Ako kasi, di ko ma-consider sila kung beauty queen eh. Beauty king and queen eh <laughs> sa dalawa yung... Mm, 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 mm. Siguro, don't be one of the queens. Be that queen. Kung lalaki uh -huh. ka naman, don't be one of the kings. Teams. Be that king. Kasi, that king. Uh -huh. nakikita ko po ngayon, kunwari, uh, pasibol na, kontesero. Kuntunin po uh -huh. siya yung term namin, sorry. Uh -huh. O, yes, let's yes, say, pageant yes. enthusiast, uh -huh. Aspiring. Oo, uh oo, -huh pinapa-trainin na ngayon to someone. So, papa-train papa sa mga oh. camps. Oh. Tapos, kung paano sumagot at siya sa isa. -isa. Ganoon niya papa... I mean, in a way po, like for example, model kasi. Kunyari si um, Pia Words ba? Katriona. Oh. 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 Nag-iisa na lang sila. Nag-iisa lang Correct. si Pia, nag-iisa oh. si Katriona. So, Correct. if gagayahin mo pa sila, hindi ka magiging successful. You oh. have to find your own Distinct identity. Yes. Yung po siguro yung important thing. Ako lesson. parang itong week na to, kakasabi ko lang yan. Kakasabi ko yung sinabi mong yan. Kasi, <laughs> ayaw, ko, ayaw ko na lang mag-mention. Itong, syempre, season na naman eh. Di ba? Season na naman. Mm. So, meron na naman silang sasabihin, the next, chu-chu-chu-chu. Tigilan nyo na yun. Yeah. Walang next dapat yung lang po may kayo, sariling identity hindi ba dapat ganon hindi ba ganon din naman sa mga sinalihan mo Jel mm -hmm. di ba kaya that's why you're you're saying that lesson pero anyway you have a very amiable face no at I'm sure commercial <laughs> endorsements are not far behind di ba nandiyan sila di ba meron ka na bang nagawang endorsements so far Actually, direct, yung, isang, ano, wala po ako na gawang commercial. Oh, wala pa. Wala yes. pa. Piling ko po, paano ko ba siya i-describe? I think yung hulog ng bola for commercial sa akin, hindi pa. Hindi natin. pa. Oo. Yes. Kasi po, una-una, feel -una, ko di ako magaling umarte. Ah, <laughs> and then, nah. yung time po, na-short hair pa ako, oh, oh. uh, pinaprofit po ako ng agency ko sa commercials. <laughs> mm -hmm. Tapos wala po ako na bubuk. And then one time, pinuwa pa ako accidentally. Hmm. Sa ramp, tsaka sa print. Yung first go si ko, for each, na book ko. So, uh, parang nakita ko na, ah, baka talagang mas for print and ramp ako. Uh, anyway, I'm sure meron pa din. I mean, mm -hmm -hmm. teka muna, matanong kita. Ngayon, nag-hiatus ka, na-maintain mo ba ang yes, measurements? Ah, yes po. Nabalik uh, ko right. naman ngayon. <laughs> uh oh. hindi, uh -oh. mabuti yan. Kasi, hindi natin alam eh. Hindi natin alam for all you know, bukas baka may tumawag sa iyo, 'di ba na? Jail, halika, ano, iiko yung ano namin peg. So, ganoon naman talaga peg, peg lang 'yan, eh, 'di ba? Yes, Kung hindi ba okay. before, baka naman may darating pa. Anyway, bagets ka pa naman, Jail. Anyway, ah, puto tayo sa modeling, 'no? Sa modeling. Ano ba ang nako-consider mong um, best good side ng modeling? Sa tingin mo, ano yung good side ng modeling? <coughs> Best or good side of modeling? Siguro po, it's very alive for me. Mm -hmm, mm -hmm. Like, for example, as a model, pag tumapak ako ng ram, it's a different feeling. Mm -hmm. Kung baga, if ever for artists, when they create art, di ba napaka-therapeutic niya, doon mo mm -hmm. nalalabas ko ano man yung emotions mo, yung mm -hmm. aspirations mo. For fashion, as a model po, feeling ko, it's something na very fulfilling. Lalo na pag nakukuha mo yung jobs na gusto mo, and then also if na-display mo yung garment the way the designer wants you uh, to. Kasi so, para sobrang saya eh. nila. Diba yun ang yes. trabaho nyo? To to, really, <laughs> diba, to to wear it properly and make it Opo. look good, diba? Yung mga damit nila, diba? Also, nagmamatter po sa kanya presentation. Kasi napaka niche po ng, how do you call this? Category ko. Uh -huh. Um let's face it in the Philippines, pag lalaking modern, it's still very masculine, very hard uh -huh. trap, very Piolo Pascual uh -huh. in the Philippines <laughs> And tama, in the Philippines. Yes yeah. po, pero when you go to other countries, very diverse na. Ah, so yung chore ko, yun yung oh. mas, yes. For Milan, yan, oh. for London. Oh. So, yung po. It's very important that if nakabuka ko ng job, I will keep that um how do this yung vision ko and what I represent kasi napaka konti na naming androgynous models and I'm happy na nagkakaroon but, na siya ng visibility but I, I don't consider you androgynous ah uh, ay talaga hindi, po <laughs> oh, hindi I don't want to label you as one kasi it's just that parang si Julian Kulas mm -hmm. di ba na who can do both pwede siyang gawing babae pwedeng lalaki hindi ba pwedeng okay. gano'n? o no? gano'n ay ay kasi ang androgynous ano eh may masamang connotation eh kaya ayoko siyang gamitin sa mga modelo i'm very careful mm. of of uh the term when using the term kasi uh may may pangit na connotation especially sa clients so i don't label kayo models na ikaw lalo mm. ka na you, you term yourself as androgynous i don't want to label that to you kasi yung iniisip ko yung marketability ninyo di ba although yes, ka mag-alala oh. gel hindi ka na nag-iisa <laughs> marami marami <laughs> yun na rin. yun nga po umusbong na po sila actually nito uh, lang parang ito lang no after ito lang. Yes, nang simula pa ng 2020 So parang na happy Pandem ako na. Pandemic is it the pandemic era. <laughs> feeling ko po social media era. Oo, The uh, influence uh, din talaga of social media. Yeah, I, I, I agree. Totally agree. Oh, balik punta naman Tyson sa, sa bad side. Kung may good side, may bad side ang modeling. Anong kino mong bad side? Ah, uh, very cutthroat. Very uh, am tawag dito in a way, i-dream niya lahat ng pwedeng i-dream sa'yo. <laughs> mm, correct, correct. Pwedeng mental health mo, pwedeng physical health mo. Of course, you want to stay fit. Pero sometimes, yung ways sa mga models, hindi siya gano'n ka-healthy. Eh, ano so, pwedeng physical health. What about yung ano, financial remuneration? <laughs> Actually, think... mas lukrati po talaga ang babae. Oh, That's the reality. Oh, yes. And, uh, if sa Hollywood po, yung mga babae, I mean yung men, they're being paid like two times ang female. Mm. Sa so, modeling baliktad po. Mm. We, men naman are paid half of what women are being paid. And I, I so even talaga? say that. I even say that in workshops. Din yes. Sabi ko nako ang mga lalaki palamuti lang yan. So it actually fashion yes. is for female, uh, which is really happening, but I really hope hindi ko na yan later. Sana sana mm -hmm. may equal footing na like um, kanina lang, kakapanood ko lang ng Giorgio Armani menswear. Sabi ko, sana mabigyan ng ganito rin pagkakataon yung aming mga modelo sa Pilipinas na mabigyan ng mga ganyang klaseng trabaho at the same time to expose din the, the menswear designers. ba? Diba? Marami naman dyan. Kaya lang, ang problema sa atin kasi always pera. ba? Diba? Ganun naman mm. talaga yon. Anyway, Jel, ano sa tingin mo ang pinakamalaking uh, proyektong na, nagawa mo na sa fashion? Actually, pagpalaki kasi. Nung inanalyze ko itong tanong na to Derek, <laughs> feeling ko mas ay accurate ko siya na pinaka-valuable. Ah, sige. Ah, uh, yes. Valuable ko po una is yung Bridal Fashion Week with you, of course, sa Manila uh, Hotel. Yes. Mancilla, kasi po, ando din si Sir Albert Andrada. Yes. So, first time ko mag-walk for Sir Albert. And as we know, al Sir Albert is very prominent sa pageant uh -huh. industry. So, parang nag-full circle dun yung moment ko as a gondol na nasa pageant uh -huh. <laughs> enthusiast. So, parang sabi ko, uh, hindi man siya ganun kalaki sa bayad or ganun uh -huh. kalaki yung mileage. Pero for me, yung value na kasi representing uh -huh. the designer, yung industry, yun doon na background. And then for print po, siguro yung Levi's. Ah, okay. Uh, campaign, holiday okay. campaign ng Levi's. Kasi nakahayatos na po ako doon. Eh. Tapos, ah, kailan um, ba yun? Ngayon lang? Ngayon lang? Nung pandemic po. Ah, talaga? Yeah. Oh, okay. So, that was feeling ko uh, lucky ako nakuha ko. Kasi di po ako nag-goosey doon. <laughs> Oy, ano ka ba? Tsaka worldwide brand. Yes. So... Tapos po yung director kasi parang hindi siya, in a way, content dun sa nakuha na mm -hmm. uh, roster. Mm -hmm. So, parang pinahabol pa nila ng second casting. And then, luckily, nakuha ko yung job. So, yun yung pun dalawa ang feeling ko pinaka-valuable project. Matanong ko lang, sino sa mga models, whether local or international, ang tinitingala mo? Bakit? Bakit siya? Ako po actually, sa lalaki wala masyad. <laughs> mm-hmm. ba kay Alton Mason? Ah, uh, si Alton gustong gusto ko sa lalaki ngayon kasi. Um, lalaking model siya pero he breaks barriers kasi nakahills siya sa fashion show, uh, yeah. nagwe-wear siya ng women clothing, and he's black. So, again, minority. So, I'm uh, very yes, particular uh... kasi with representation. Pero po, pag sinabi talagang icon, dalawa po sa akin si Naomi Campbell. Ah, uh, yeah? Oh, yes, yes. Yeah. So, uh... And, lately po, for my generation, si Sora Choi. Uh -huh. Kasi, uh, Korean, Asian, na naka talaga naka- -in naka invade sa mga supermodels ng let's say Western. Oh, no? And, Nakaka ano? Nakakaano na merong isang kalahi natin na yes. uh, making it make it good in the international scene, di ba? Nakaka-proud, no? Oh, so, Gel, sabi mo nga Gel, sorry. Ah, uh, sabi mo nga kanina uh, nag -in hiatus ka, di ba? Ah, uh, <laughs> Well, understandable. Dahil nag-pandemic din, di ba? Lahat naman tayo affected. Yes boon, po. Di ba? Ano sa tingin mo ang makakapag spark sa'yo para talagang bumalik ulit full-time sa modeling? Yeah. Actually po, Direk, yung ako ng pandemic, it's because may regular job ako. Oh, na work oh, from home. oh okay. Yes. So para po nang nagkaroon ng mga casting na, na virtual. Virtual, oo. Eh, yes, member po ako kasi ng isang parang may nagmamanage sa amin, di ba? Eh, came to the conclusion na parang ibigay doon sa mas nangangailangan. Kasi kawawa naman yung talagang yun lang yung source of income. Oo, like ako, pa eh. Da da pa yes, unlike po eh. ako para parang nasa bahay lang, may work naman ako. So Oo. sabi ko, sige, siguro in the year babalik ako hanggang sa yung year naging two years oh. ayun <laughs> naging three years so siguro po uh, right now uh, nag work nag work na ako sa body ko sa skin ko and also sa looks ko binabalik ko na siya uh, nag schedule na rin po ako ng mga shoots pinapaunlakan ko na yung mga photographers siguro now na may ganun po ata talagang face sale eh. na kailangan mo lang huminga Mm -hmm. And then once na feeling mo okay ka na back on track ka na. Hindi, siguro naka in a way kasi dahil sa pandemic din. Kaya siguro talagang mm. we had to we had to really stop and think yes. things out, di ba? So ikaw naman, yun yung time mong para maghuminga, di ba? Yes, wala, lahat oh. eh, tayo na doon. But then I really hope to see you again in all the shows and see you again on ah, Thank you, David. and of course I'm wishing for you to get uh endorsements. Yel, Yel, um, paano pag may lumapit sa yung isang, kala, 10-year-old boy or even a girl, no? Sabihin, um, gusto ko pong maging model katulad ninyo. Anong sasabihin mo sa kanya? Sigurado ka ba? Joke lang. sabihin ko, ah, go. Push mo yan. Um, siguro po nung bata ako, yun yung feeling kong paano ba? Wala kasi ako nilapitan na parang sasabi ko, gusto ko po ka maging kayo. Parang kunyari, gusto ko maging teacher. Wala akong ginanong. Gusto ko po maging designer. Wala akong ginanong. So parang, since bata ka, ang dami mong gustong gawin. And then eventually, yung mga gusto mo, di mo nagawa. Okay. so, sabihin ko doon sa batang yon if you have the means, if you have the genes, especially, if you have the support of the family, and also, if you have the passion, kung feeling mo at an early age talaga gusto mo siyang i-try, then try. Um, be open to failure. Kasi magkakaroon talaga ng rejection. Oh, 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 Hindi lahat It's not a bed of Yes, bed. hindi talaga. Wow. Pero also, be open to other, let's say, career or uh, path. Kasi malay mo, like kunyari po ako, pageant, yun yung nag-open sa akin to modeling. So hindi ko talaga gusto maging modelo merong isang pat na nag-open sa akin doon sa modelo. So, maraming mo gusto mo maging modelo it will open another cut for you. Oh. Na mag-discover sa'yo na isa pa ulit industry na gusto mo rin pala. Saka, hindi so, mas as, mas as sabi, gusto mo, go lang. Hindi natin masabi, hmm. especially pag naglaro na ang faith, di ba? Hindi natin masabi yun. Yes. oh, just, just ako, ang prinsipyo ko talaga, ever since, just go with the flow. Di ba? Ganun lang. And everything will be put into in their proper places, di ba? Anyway, lastly, Jel, mm, how old are you now? <laughs> late 20s po. <laughs> oh, in 10 years, late 30s ka na. Yeah. Apa, paano mo nakikita yung sarili mo? Ako oh, Derek, Actually, medyo maano tong tanong. Ayoko niya sagutin na parang yung mga typical na may bahay, may ah, ganito, kareka. ganyan. Kasi success is very broad, very broad. Pero feeling ko po, Uh um, in 10 years, nakikita ko 'yun sarili ko, nag-nurture naman ng iba. Kasi right now, ako 'yung in-nurture. I have my mentors, mm -hmm. I have my business partner, mm -hmm. I have my let's say yung peer, yung kormo na talagang if you have something na pinagdadaanan, they are there to listen and also give you advice. Siguro by 10 years from now, feeling ko it's time to give back. Not mm -hmm. just to the community but to life itself di ba? Mm -hmm. um, feeling ko naman approaching 40 ako noon, I would have a certain level na ng wisdom. Mas mm -hmm. wise na ako sa mga pagdaanan ko, sa mga na salamuha ng tao. So, I think, in 10 years from now, ako naman yung nagda-nurture ng ibang tao. I wish to have, let's say, uh, hindi man sobrang daming material na bagay, pero um, maraming tao na natulungan. Natutulungan. In other words, yes. Uh, I hope na I have touched many lives, nurtured many hearts, and in a way, uh, makikilala nila ako as something na mabuting tao na kapag iwan sa kanila ng something. Siguro yun yung mas gusto kong sagot. Nakita niyo <laughs> naman, no? Jel is a proud LGBTQ member who is a model. Hindi niya kinakahiya yun, yung pag pagkatao niya. But If you've noticed in this interview he has a good heart he has a good intention. So I hope really gel when that time comes. Ikaw na nga talaga ang magme-mentor sa mga dapat mong mentor. Atin, <laughs> diba? lahat naman tayo gusto natin gano'n, hindi naman tayo masaman tao yeah. lahat 'di ba? So I really hope that uh, that you will be able to fulfill that in your yeah. own in God's time in your own pace. Diba? kung paano mo 'yon yun. Um, just work on it. Ako, I wish you the best always. Alam nyo po, kaya ako naman po sinasabing ganyan kasi nakatrabaho ko na po ito. He's a very quiet person pag nagtatrabaho. Gaga, gagawin, gagawin niya lang ang trabaho. Gagawin niya lang. Susundin niya lahat ng pinagagawa sa kanya. And he delivers di ba hindi naman siya yung katulad ng iba but we're not discriminating here kasi kanya-kanyang pag, pagkatao naman 'yan 'di ba may maiingay may tahimik merong mayayabang 'di ba may kanya-kanya but this guy is one person who takes work seriously and he delivers that's why i really made okay. it a point to to interview gel kasi it makes me feel good that I I'll be able to interview a member of the community na hindi ikinakahiya ang kanyang pagkatao and who is who is a proud model doing his job. Di ba? Doing his job. Jel, maraming salamat. Um, mm, thank you, Derek. Imagine, inimbitahan in, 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 in ko siya to... hindi siya nag-hesitate kaagad-agad. Sige, Derek, kailan po? Ganon siya kaagad. <laughs> so we, we scheduled this interview and I'm very grateful that you are part of my YouTube interviews gel, huh? kung ano, uh, I will just inform you when this is, when this is coming out, but I will send you the link once na nag autoplay na sa YouTube, okay? so say wow, bye bye you. to everyone to our review, <laughs> <laughs> bye bye po, thank you and please keep supporting Direct Reca Um sabi ko nga po yung the way na nag-nurture. ngayon ko lang din na realize while he was delivering his speech no this youtube channel is also an example of how nurturing lives and also passing on sharing mm -hmm. what you have learned siguro si Derek is also using other people like me and mga previous na ka-interview to share what they have experienced and their insights and i hope Derek mag soar pa mag pa yung channel mo. O sige. Pero marami na naman in fairness, meron people. na naman ako ano, marami na namang subscribe, follow of subscribers. Hindi ko naman hinahabol ka agad-agad. Uh, ako naman ay take my time. Ay ang importante lang sa akin talaga. Number one, tuloy-tuloy yung every Wednesday kasi ako naglalabas ng interviews. Tuloy-tuloy eh. mm -hmm. ang labas ko every week tapos uh, at the same time to continue uh educating those who do not know about our industry kung paano ba talaga tayo kasi akala ng mga tao bata mat ta. <laughs> masyado nang maano <laughs> yung mga ano <laughs> natin ego no you know timing mean? oh uh, akala nila yung oo, oo. <laughs> sabi ko nako it's about time uh, maintindihan naman nila meron uh, hindi pare-pareho Meron mga startups na ako ni interview meron mga senior na para lang ba valid yung points of view. Yes. Okay, thank you, Jel. Thank you thank for you this. Derek. And bye-bye. Good night. Good night from kasi bye gabi po ngayon. Good night. <laughs> yes. Good night, Derek, and thank you po. Bye-bye.